Gago, lamig. Pwede din po. Anong meron din? Wait lang. Sa park. Yun, pwede din pumasok din. Grabe, sinagot sa yakin nila yung ano nila. Dahil tumaya mga bata at estudyante dito. Okay, peryahan ka. Nice. Okay. History naman sa history. Shawarma. Dalawa yung isip ko ng ano?
dito eh. Dito yung ano ng Xfinity. Yan oh. Ayan oh. Aga. Queen Fiesta. Ayan, fire station. Ano tayo? Dito pala yung Star Wars. Sana
sa kanan. Marian School at San Fabian. Barangay N Baliw is ano yan? Ani Baliw, ni Baliw. Ni Baliw. Oh, yeah. Ako, wala na ata dito. Balik na tayo. As tayo pa sa inyo. Nahanap ko yung palengke. Yun yung palengke. Punta to the moon, road trip, boom boom, stare stare, boom boom, okay, tulog, mga mata, namumula, sinag, namumula, Boss, pwede magtanong, saan yung palengke ng San Fabian, boss? Ay, taga Santa Barbara po ako, Ay, boss. hindi rin taga dito. Hindi. Sige, sige. Thank you, thank you. Ay po, ingat po. Thank you. Ano na lang? Barangay Tusla. Ay, ito. Galing nga ako dito. Dito kaya, saka dito. Napagtanungan ko pa talaga, hindi taga Santa Barbara. So, Vivo.
ko alam isan yung palengke nila. Tanong tayo dito. Hindi po, magtatanong lang po. Sir. Saan po yung palengke ng San Fabian? Ay, nalapitan ko na sir. Yung pagkaro. Ay, pa ganun po. Yung may mga teriyahan po, ganun? Oo. Ay, sige po. Thank you po, thank you. Tama. So, doon ng palengke nila. Pero may mga... Ganito eh. Ayan. Okay, pwede po magtanong, saan po yung palengke po ng San Fabian? Ay, ikot ka lang po yan. Pagdating mo dun sa pangalawang kanto, kanan. Lagpasan ko pa yung dalawang diretso ko Ay, lang. hindi. Di ba yung ano na yan? Ah, yung pag- highway na yan. Diretso. Kanina lang po yan. Kanan po kayo. Opo. Tapos pangalawang kanto. Unang kanto po kasi dahil pwede rin kayong lumabas dito. Kaso one way kasi. Opo. Tapos dito na lang po. Yun po. Isa, dalawa. Yun po. Kanan po kayo. Yung may ano gasolinahan. May makikita po kayong gasolinahan. Kanan po kayo ng direction niyo. Palengke na po yun. Thank you po, Yung thank you. jetty na ano ha, Gasolina. Sige, thank you po ma'am. Ayun. Yun pala. Sabi ko na eh, posible na walang bilihan ng ano dito. Mga prutas, gulay, gano'n. So, yung nahanap ko guys. Ay, buta. Yan ah. Ito, ayan. Jetty. Kanan daw. Dito na ang, ayun, public market. Dito nga. Ayun o. Oh, dyan.
Vision Mart yan dito. Yan o. Vision Mart. Ang tagyan.
Dito kami nag ano eh. Naalala ko dito kami nag photoshoot ng ano, prenup namin. Naalala ko na. Hindi ko kasi alam yung daan. Pero ayun oh. Dito yun. Wow. Dito kami nag prenup. Dito banda. Hindi may bato yun eh. Ay! Sana pwedeng ano no, pwede sana yung motor dun eh. Oh, diba? Okay. Nag-photoshoot kami dyan no, nung ano, nung prenup namin dyan. Maghahanapan na iba, gabi-gabi tayo magsasaya. Saya kasi pag nawala ka pa. Hindi matulog.
idol. Pa-picture tayo. Lang. Ay. Ayan, oh. Saan ka galing, sir? Sa Alaminos po. Alaminos po. Alaminos, kala Oo. ko Maynila. Pa-picture lang ako kay Sir, pwedeng pa-picture ako, sir? Pag ganito na lang, sir, sana. Thank you. Picture tayo kay kuya. Hey. Thank you, sir, ah. Thank you, thank you. Ay, sir, bigyan ko na kayo ng ano, sticker ko. Nagba-vlog kasi ako eh, baka ano, masama ko kayo. Thank you po. Ay, ganda na rin si ma'am. Ma'am. Thank you po. Ah. Ay. Ano yun, sir? Ay, sticker. Ayan. Lalagay ko din sa... Ayan. Ay, yung... Thank you, sir. Sticker din. Yan, oh. Shoutout kila, sir. Thank you po sa. Baka mapanood kayo sa vlog, sir. Thank you. Yan, oh. May mga nabigyan tayo ng sticker. So, tara. Yun. Medyo, ano, mahirap yung daan. Dito tayo sa kabila. Thank you, sir. Thank you, thank you. Yeah. Yan. Oh. Bakit kanina pa may nag-chat sa akin? Ay, may dog. Dito ba? Dito tayo sa kaliwa. Ah. Ah. Sentiment. Si Godfrey. Godfrey. Si ano? Si Mark. Basta. Kumusta? Ito may anak. Wow. Oh. Sige, baka nakaka-istorbo na ako. Sige. Nice to see you. Ay, ano, bigyan kita ng ano, sticker pala. Wait. Kabit nyo sa sasakyan nyo. Ayan. Okay, Thank you. Sama kita sa vlog, ah. Sige. Kita ko yung ano, klase ko dati nung college. Dito tayo. Ay, kanina pa
Parang may nag-message sa akin. Ano kaya yun? Ay, baka sa ano? Pwede bang mag-tennis? Wow, mag-volleyball. Volleyball siya. Yan ah. Ah. Gagi, medyo ano ah. Ito tayo sa mga dito. Wow! Wow! Tinanggal na yung kahoy na ano. Ay gagi. Baka sumemplang ako dito. Balik na tayo, baka sitahin tayo dito eh. Saan tayo laban? Gagi, wala na atang ano. Oh, sorry, na photo bomber pa tuloy ah. Siyemay. Balik na tayo. Hindi, may mga dumaan dito eh. Oh, ano? Ajiba. Yes, I love it. Parang sarap maligo. Wala akong dalang shorts. Parang sarap maligo guys. I love it. Ayun o, tara balik na tayo sa ano. Ay, meron doon. Meron na tayo sa dulo. Yes, I love it. Di kaya tag na tulog tayo dyan. Tulog na tayo mga master. Ate, pwede po magtanong saan po yung papuntang tatlong bundok? Diretso lang po. Diretso. Thank you. Bikers dun eh. Napak ng iba. Chismis. Uy gagi, ang ganda. Sinong di mababa trip sa peking kaibigan. Sobrang peke parang mga lamig dito ah. Ano X-Cans sa akin. Yo, ganda dito. Shit. Pababa.
Yan guys, so andito na tayo sa Tatlong Bundok. Not sure pero sabi parang Barangay Bulawen. Andito tayo sa Barangay Bulawen, Tatlong Bundok. Andun yung San Fabian Beach. Kung makikita nyo. Yan o, yan. Tapos basta makikita nyo yung buong San Fabian daw dito eh. So meron pa doon, puntahan natin. Tara. Taas na ito. Medyo malayo rin. Pero worth it. Ang ganda ng daan eh. Parang mini Baguio. Yun lang medyo ano, masikip yung daan. Lalo pag may makakasalubong kang ano, kung naka 4 wheels kayo tapos may makakasalubong kayong 4 wheels, medyo mahirap. Oh shit, ganda. Ooh. Oh yeah. Ganda ng view guys. Gagi. Oops, ano meron doon? Wala na ata doon. Ay, dead end na. Wala na doon. Wala na doon. Dead end na yan. Sa aking mata, ikaw na ang pinaka. Yeah. God. Yan ha. Kaya tinawag na Tatlong Bundok kasi magkakadikit na bundok tapos ano, ginawang daan. May mamaya, may basketball court pa dito. Ang setlo. Ngayon, kasi tayo ay mga ano, curious na mga tao. Tara dito sa kaliwa, pasukin natin. Alam ko may mga bahay-bahay pa dito eh. Ano kaya makikita dito? Meron pa ba? Baka dead na rin to. Ay, ano na to? Iba na to. Papuntang ibang bayan na to eh. Daw. So balik na tayo. At ano, baka kung saan pa tayo mapunta.